Sa ulo ng mga nagbabagang balita. Senator Bato de la Rosa bagong adopted son ng Pugo, La Union. Mga kabataan hinihikayat na magparehistro. Pagpasa sa Maharlika Wealth Fund dapat pag-aralang mabuti. At Paskuhang Bayan ng La Union hatid ay regalo sa mga nangangailangan. Live from the studio of RNG Luzon, this is Luzon Headlines. Naimbag malam maamyanan na Luzon. Narito na ang mga bago at may init na mga balita. Pagpapakilala at suporta sa bayan ng Pugo, La Union. Yan ang pangako ng bagong adopted son ng bayan na si Senator Ronald Bato de la Rosa. Narito ang kwento. 2-163, a resolution declaring the Honorable Ronald Bato M. de la Rosa, Senator, Republic of the Philippines, as adopted son of the Municipality of Pugo, La Union. Buong pusong niyakap ng bayan ng Pugo at mga residente si Senator Ronald Bato de la Rosa bilang adopted son ng bayan. Ito'y dahil sa patuloy na pagsuporta at pagtulong nito sa mga programa at pangangailangan ng Pugo. I will not promise you. Mahirap sige promise na promise tapos hindi natin kayang gawin yung ating pinopromisa. Basta hanap lang ko ng paraan kung anong maibigay natin na kabutihan para dyan sa bayan mo. Whether it will come in hard project or soft project. Basta dasal ka lang, hanapan natin ang paraan yan. Mahirap magsige promise pero gagawin natin yan. Kabilang dito ang 1 milyong donasyon para sa programang Assistance to Individual in Crisis Situation. Tiniyak naman niya ang patuloy na pagsuporta sa bayan lalo na sa turismo. Will spread to the whole country or to the whole world na maraming magagandang tanawin dito sa Pugo. At yung sabi ko kayo na sa speech ko, yung mga adrenaline rush, kung gusto ninyo na ganun, mga adventure, dito kayo sa Pugo. Marami kayo ma-experience dito na hindi nyo ma-experience sa ibang lugar. Isa ito sa kanyang paraan para makatulong na umunlad pa ang bayan na kabilang sa 5th class municipality. Ngayong Pasko, may isa lamang siyang kahilingan sa mga taga-Pugo. Isa lang po, hihingi ko ang ginaldo sa inyo. Sana, kayong mga parents, mahalin ninyo ang inyong mga anak. Yun lang ang regalo hihingi ko sa inyo. At kayong mga anak, mahalin ninyo ang inyong parents. Naniniwala raw kasi siya na kapag pagmamahalan ang nanaig sa bawat pamilya, mailalayo ang mga miyembro nito sa ilegal na droga. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Disiplina. Yan ang hiling ng gobernadora ng La Union para sa mga pribilehiyong ibinibigay sa mga empleyadong kababaihan tuwing kanilang buwan ng dalaw. Ang detalye sa report na ito. Bilang Municipal Social Welfare and Development Officer, halos buong araw ang trabaho ni Jessie. Pasok ba lang as we meet clients, hanggang hapon, ganun pa rin. And since social work yung, yung social welfare yung aming department, we work 24 hours talaga for 8 hours a day, 24/7 talaga. We conduct naman barangay visitations and then we follow up clients sa mga barangays. We do community work sa barangay. Bilang babae, minsay nakakaapekto sa kanyang trabaho ang kanyang buwan ng dalaw. Yan mentally is parang hindi ka prepared kapag syempre pag babae ka talaga, yung monthly, yung ating monthly dalaw is it affects our emotion, our way of thinking. So minsan may mga nagagawa sa work na hindi dapat. Gusto mong, ayokong pumasok kasi may dalaw ako. So, mahirap talaga. Pero para sa serbisyo, bumabangon at nagtatrabaho siya kahit nahihirapan.
Bago ko po tuluyang magsimula sa aking mensahe, pwede ba akong makarinig ng isang Go Pugo Go! Go Pugo Go! Bilang unang babaeng gobernador ng probinsya, ramdam ni Governor Raffy Ortega David ang hirap na pinagdadaanan ng mga kapwa kababaihan. Kaya naman, isinulong niya ang Executive Order No. 25, Series of 2022 o ang Menstruation Privilege. Layon nitong mabigyan ng 2 araw na work-from-home arrangement ang mga babaeng empleyado sa pamahalaang panlalawigan tuwing sila ay may buwanang dalaw. It's high time po talaga na tignan po natin yung equity ng mga benefits po ng mga kababaihan po natin in the workplace. Kaya initially, I wanted to implement it province-wide, but there are still a lot of stipulations to take into consideration, no? So, baby steps po tayo. Nagsimula po muna tayo sa Provincial Government of La Union, and I'm happy to report to all of you na marami po tayong mga kababaihang empleyado na very appreciative of the executive order po. At sa kung paano mamomonitor kung may buwanang dalaw nga ba ang mga empleyado? All boils down to discipline. No, yun po yung sinabi ko sa mga employees ko. Sabi ko, wag po nating abusuhin ito. Because finally, nagkaroon na po tayo ng First Lady Governor po natin, and alam po nila na I am one with them in implementing empowerment for women sa probinsya po natin. Empowering yung bago nating law ngayon na for the province na kasi bilang babae, kailangan talaga natin yan ng rest for that specific na periods lang ng month. Bukod sa 2 araw na ito, bawat opisina rin ay binigyan ng mga menstruation kit. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Hinihikayat ngayon ng COMELEC Baguio City ang mga kabataan na magparehistro na para mapunan ang kakulangan sa mga SK officials sa mga barangay sa lungsod. Magbabalita Charles Limon. Malaki ang parte ng mga sanggunyang kabataan official sa isang barangay. Sila kasi ang mamamahala sa mga programang magpapabuti at ikauunlad ng mga kapwa kabataan. Pero sa Upper General Luna Barangay, magtatatlong buwan ng bakante ang posisyon ng SK Chairman. SK Chairman si Mark, nag-OJT siya sa US. Last October siya umalis, pero naka-attend pa siya ng regular session nung October. And then, yung mga SK kagawad, lahat sila may work na. Ganun. Kinokontak naman ni Kap, kailangan na para may mag-take over din ng SK chairman sa barangay. Yun daw, doon kukunin. So, inisa-isa ni Kap, merong wala na dito, hindi na nakatira dito sa barangay, hindi na namin alam kung anong contact number nila. Tapos yung mga kakilala namin, puro sila may work. Yung isa naman, pulis na siya. Inaako na lang madalas ng ibang mga opisyal ng barangay ang trabaho ng mga kabataang ito sa barangay. Ikinababahala ito ngayon ng COMELEC. Kasi ang problema ng Baguio ay yung mga SK leadership. Madaming barangay dito ang walang opisyal ng SK. That's why i-focus natin yung ating registration sa ating mga SK para mas madami tayong leader na pwedeng ihalal. At maiwasan natin yung mga barangay na walang SK leaders dito sa syudad ng Baguio. So, it's sad kasi we should involve ourselves. Kasi kami rin lang yung maapektuhan in the near future if we don't do anything, if we don't speak up, like if we don't share our plans, eventually magrereklamo din kami in the long run. So, it's sad that there are youth na hindi na ini-involve yung sarili nila sa society. Kakaunti na lamang din ang kabataang nagparehistro sa COMELEC. Ang nangyari, konti ang nagparehistro na SK. Take note, under the SK law, meron ding prohibition sa mga tumatakbong SK na may relative sa local at national offices. No? Kaya dahil doon, konti lang yung tumakbo na SK leader, konti lang yung nahalal. In fact, more than half of the 128 barangays, walang quorum. Yung ating SK, more than, I think, 12, wala, ni isang SK na nahalal.
Ayon sa SK President ng Baguio na si Honorable Levy Lloyd Orcales, aabot na sa 9 na barangay sa lungsod ang walang SK chairman. Ilan daw sa mga rason ng kawalan ng mga ito ay pag-aaral, paghahanap ng ibang trabaho, mas pinahaba pang termino, kawalan ng gana sa pagsisilbi, at kawalan ng IRR ng Republic Act 11780 o ang batas na nagpapalakas at reforma sa Sangguniang Kabataan Reform Act of 2015. Kaya, target ngayon ng COMELEC ang pag-iikayat ng mga kabataan na magparehistro at bumoto sa muling pagbubukas ng voters registration. Isa dito ang planong off-site registration ng mga paaralan sa lungsod. Edad 15 hanggang 30 ang kwalipikado na bumoto para sa SK election. Magtatagal ang voters registration ng barangay at SK election mula sa December 12 hanggang January 31, 2023. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Susunod, pagpasa ng Maharlika Wealth Fund dapat pag-aralang mabuti ayon kay Senator Bato de la Rosa. Yan at iba pang mga balita. Abangan! Marami na ngayon sa mga Pilipino ang mahilig sa pag-alaga ng rabbit. Ginagawa pa itong special pet ang pag-alaga ng mga rabbit. Ngunit alam nyo ba na ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement sapat na makapagbigay sa inyo ng maganda at epektibong supplement at conditioning sa inyong inaalaga ang mga hayop. Dahil ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement puno ng vitamins at minerals kasama ang mataas na calcium, probiotics, D3, enzymes, amino acid at malaki ang maitulong sa pagpaganda ng balahibo, malakas at masiglang mga rabbit. Gamitin ito sa pamamagitan ng pagmix ng 1 kutsara ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement sa 1 galon ng tubig at ipapainom sa inyong mga alagang rabbit araw-araw. Ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement ay mabibili sa mga Agrivet stores sa Visayas at Mindanao. Mabibili na rin sa Ilocos Region, Cagayan Valley, Cordillera, Administrative Region, Central Luzon, Calabarzon at Mimaropa. Kapag ang bawat isa ay protektado, ligtas at kompleto ang Paskong Pilipino. Ngayong December 5 to 7, isama na sa Bakunahang Bayan ang mga bagets edad 5 hanggang 11 at mga kapamilya at kaibigang edad 12 pataas para makuha ang biyayang proteksyon, handog ng mga bakuna at booster. Dahil sa Bakunahang Bayan, bawat Pilipino mas pinaslakas ang proteksyon. Alamin kung saan ang pinakamalapit na bakunahan sa inyong lugar sa tulong ng inyong LGU. So masakit ang ulo sa Pauliniment yung haway garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa PAO! Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong ispray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa-highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Nanindigan naman si Senator Bato de la Rosa na dapat mas pag-aralan muna ang pagsasabatas sa Maharlika Wealth Fund. Ito ay matapos maghayag ng pagkabahala ang ilang senador. Magbabalik sa report, Charles Limon. Pag-aralang mabuti. Ito ang payo ni Senator Bato de la Rosa sa pagbalangkas ng Kongreso sa pagpasa ng House Bill No. 6398 o ang Maharlika Wealth Fund Bill. Ito'y matapos umani ng samot-saring reaksyon ng panukalang batas sa paggamit ng pondo ng SSS at GSIS. It's good that yung mga proponent ay medyo nag-backpedal na pagdating sa
pagsasama sa GSIS at SSS Fund diyan sa Maharlika Fund. Pero kung sakaling makarating sa Senado ang panukalang batas, tiniyak ni Senator Bato de la Rosa na maigi nila itong re-reviewin. At kung talaga mag-insist tayo at ito ay maipasa na pwedeng isama yan, then pag-aralan ng gusto para kawawa talaga yung may-ari ng mga pondo na yan, ng mga private individuals na magsisisi bandang huli kapag na-mismanage in case ma-mismanage yung pondo na yan. Inihayag naman ni Romblon Representative Eliandro Jesus Madrona ang suporta para sa Maharlika Wealth Fund. Napakalaki ang benepisyo na maibibigay ng Maharlika Investment Fund. Kaya ako ay sumusuporta dito. Dahil lalo na kaming mga pulubing mga probinsya, kami ang makaka-benefit niyan kasi alam mo naman pagkapulubi yung mga probinsya, hindi nabibigyan ng halaga ng mga investments. At siguro, nakikita natin ngayon, marami lang kumokontra dito sa Maharlika Investment Fund kasi karamihan sa kanila ay hindi pa nila nababasa yung kabuuan ng proposed bill. Ipinasakamay naman ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa Kongreso ang paghimay sa panukalang batas. Let's not debate until we see the final form. Because we could be debating about provisions that will no longer exist. So, antayin natin kung anong gawin ng legislature. Sa pagbalangkas ng Kongreso sa Maharlika Wealth Fund kahapon, may ilang ginawang pagbabago. Pero, posible pa itong mabago para sa huling pagbasa ng Kongreso. Hindi naman naiwasan ng ilang senador na questionin ang layunin at seguridad sa paggamit ng pondo nito. Sa ngayon, inaantay na lamang ng Senado na aprubahan ng Kongreso sa ikatlong pagbasa ang nasabing panukalang batas bago ito sumalang sa unang pagbasa sa Senado. Ang Maharlika Investment Fund ay binuo ng mga economic team ng Administrasyong Marcos. Magagamit daw ito para sa pamumuhunan ng pamahalaan sa mga foreign currencies, commercial real estates at iba pa. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Recently again, isa pang artista ang nasa news dahil he was granted bail in a rape case which is supposedly unbailable. Pero bakit binibigyan ng bail ang mga ito when supposedly there is no bail for crimes committed with a punishment of reclusion perpetua or life imprisonment or death? Under Article 3, our Bill of Rights ng Constitution, ang sabi ng Section 13, all persons except those charged with offenses punishable by reclusion perpetua when the evidence of guilt is strong, meaning malakas ang kanyang ebidensya before conviction, cannot be bailed out, meaning doon lang siya habang linilitis yung kanyang kaso. However, they may be released on bail if evidence for the prosecution is weak. So sa ating mga practitioners of law, ang pag-grant ng bail sa isang akusado for a capital offense na tinatawag ay mga sinyales na medyo may pagkahina ang kaso ng gobyerno against the accused. It may not necessarily follow kasi kung minsan nabibigyan ka ng bail pero later on pagkatapos ng hearing at lahat ng testimony at documents doon sa korte ay nai-present sa judge, iko-convict ka pa rin niya. Pero ang general rule dito, kung nabigyan ka ng bail, medyo positive note yan in favor of the accused. As a matter of right, bail cannot be granted pag capital offense. Ang exception to the rule, pag mahina ang ebidensya ng prosecution. Who determines yung amount of bail? It is the discretion of the judge. So yung 1 million na yan, wala sa libro, pero depende sa judge kung makita niyang flight risk ka or pwede kang tumakbo or makita niyang hindi ka mag-attend ng mga hearings,
then pwede niyang taasan yung iyong bail bond. Susunod, pamahalaang panlalawigan ng La Union na mahagi ng regalo para sa mga nangangailangan. Ang detalye abangan sa pagbabalik ng Luzon Headlines. Saan ka magbabagong taon? Sa bahay? Nagsasaya kasama ang pamilya? O sa ospital na nakaratay na nasabugan ng paputok ang kamay? Nasa kamay mo ang desisyon. Saan mo gusto magbagong taon? Ipagdiwang ang taon na ligtas kasama ang iyong pamilya. Oplan, iwas paputok. Ligtas Christmas para sa Healthy Pilipinas. Isang paalala mula sa Department of Health. Sa milk tea ng batang 90s, tara't atin lang i-try. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk tea ng batang 90s. Bizarre Music offers a complete line of musical instruments. Bizarre Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bizarre Music, bringing music closer to your hearts. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Paghahatid ng mga regalo sa mga nangangailangan. Yan ngayon ang ginagawa ng pamahalaang panlalawigan ng La Union sa kanilang kauna-unahang Paskuhang Bayan. May kwento si Sofia Pagaduan. Maagang dumating ang solo parent na si Chenny May sa Paskuhang Bayan na ginanap sa Caba, La Union. Para sa akin kasi, more on kami yung mga dapat tulungan ng provincial government kasi ako po, isang solo parent talaga. As in, wala akong trabaho, wala akong inaasahan talaga. So, yun lang yung inaasahan ko, yung tulong ng provincial government. Ang napiling 4-piece member naman na si Irene, excited makisali sa mga palarong dala ng pamahalaang panlalawigan. Sa sobrang galak ko, hindi ko akalain na isa akong napili sa mabibigyan ng pamaskong handog. Kumbaga, naisip ko sa sarili ko na parang hindi ako kabilang. Kasi nga, sa pantawid sa amin, sa mga 4-piece, may mga mas mahirap pa sa akin. Pero pasalamat pa rin ako at naisali ako. Ilan lamang sila sa mga kalahok ng kauna-unahang Paskuhang Bayan sa probinsya ng La Union. Ang Paskuhang Bayan ay isa sa mga proyekto ng pamahalaang panlalawigan ng La Union upang magbigay regalo sa mga nangangailangan. Ang mga sektor na kasali ay mga solo parent, 4-piece member, indigenous people, senior citizens at PWD. Ano ba kaya yung pwede natin gawin para mas marami pa pang mag-enjoy? Ngayon, dyan po pumasok yung ideya ng Paskuhang Bayan na kung saan kami na po ng provincial government mismo ang iikot sa lahat ng 20 na bayan natin dito sa buong La Union upang maghandog ng regalo sa mga beneficiaries po natin ngayong hapon.
Ilan sa mga binigay ay mga groceries, pangkabuhayan showcase, appliances at iba pang mga regalo. Mayroon ding libreng mga serbisyo tulad ng free medical services, free seedlings, free legal services at marami pang iba. Isa sa mga nakakuha ng libreng gamot ay si Globy. Naragsakak ako ta at nakunta ko dati agas nga na itagganyak dati tumtumukog sakit nga ron di baglang agas na supay mo aja may sakit sakak no tumarag. Pagpapasalamat ang hatid ng mga nakatanggap ng biyaya. Kaya't na iasideg kada tayo iti serbisyo iti provincial government. Kaya't na po saan nga datayon iti mapanan ijay Kapitolyo. Patuloy ang paglilibot ng pamahalaang panlalawigan sa 20 bayan ng La Union. Ito ay upang makita ang puso ng pamahalaang panlalawigan sa mga nangangailangan. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. 13 araw na lang, Pasko na. Muli, maraming salamat at magandang araw sa ating lahat.